po sa ating mga magsasaka at sektor ng agrikultura, nagtulong tayo ng abono. Nung pinasa po natin anti-agriculture smuggling law, madalas bumabagsak ang presyo ng palay kapag pumapasok po ang mga smuggled na bigas. Hindi lang yun, bawang, sibuyas, asukal, lahat na ini-smuggle. Kaya economic sabotage, pag walang kita ang tao, walang panggastos. Pero pag maganda ang presyo ng bigas, may panggastos, gaganda po ekonomiya. Ako'y naniniwala na dapat palakasin natin yung lokal na agrikultura. Feel the cool sea breeze of Pangasinan. Relax, enjoy, and have fun at Amansinaya Beach Resort, your great escape as we go through this pandemic. Experience the sun, sand, sea in Pangasinan. We offer our guests a coastal village vibe with beachfront cottages and other complimentary activities. Come on. Ang bigas ay pangunahing sa ating Pilipino. Okay, good morning mga kaibigan. At syempre muli, narito ngayon ang inyong paboritong palatuntunan pagsapit ng oras na ito. At syempre walang iba kundi ang Pangasinan. Bilis. Kilos. Yan. At gaya po ng dati, ngayon ang momento na kung saan mabilis na nga tayo magsalita, mabilis pa tayong maglalahad ng mga balita, at mabilis pa rin tayong, umibig. Ay, napahalo yun. Okay. Pero nahuli ka nung Bakit? Sabado. Ay, Ay, wag muna ipaalala at ako'y nag-peace. Okay. At siyempre, ang inyong lingkod, Action Ri Fernandez Hortaleza, alias Mr. Ri. At ako naman po, ang inyong lingkod, Action Jesse Perez. At sa ating Master Control, nakapanluksa, no? Sino kaya namatay? Nakaitim kasi, si Action Conrad Alvarez, si Boyet. Ay, Boyet. Okay. At siyempre, ito pong palatuntunan kung saan, sa pamamagitan po ng SINAG, Samahang Industriya at Agrikultura, SINAG, ay ilalahad po natin ang iba't ibang mga pangyayari tungkol sa larangan ng agrikultura at industriya sa Pilipinas. Diyan po, sapagkat batid naman po natin na sa industriya at agrikultura nakasalalay ang pagkain ng madlang Pilipino. Yes. Kaya kung may mga bagay-bagay patungkol dyan, ating tinatalakay agad. At ito ay sapagkat ito ay sa pamamagitan ng pagmamahal ng SINAG sa taong bayan. Lalong-lalo na yung mga taga-Pangasinan, lalong-lalo na yung mga magsasaka, mga nasa pangingisda, at ganoon din nasa industriya. Yan ang SINAG. Yes, Okay. oo. Kumusta ka, Jesse? At siyempre, ang SINAG ay hindi yan uunlad kung walang abono. That's right. Kaya kailangan lagyan ng abono, fertilizer. Yeah. Abono fertilizer. Kasama Para rin natin tumigil ang dito. SINAG, dapat may abono. At kumusta kay Engineer Rosendo Sendong O. So? Yes, oo. At siguro bukas, Martes bukas. Martes, oo. Okay. At supposed to be ngayon ay kasama natin dito sa studio ang ating co-anchor, co-host, co-host at guest, si former Mayor, Calasiao Mayor, Roy Macalalay, pero hindi po siya personal na makakasama ngayon, kundi siya ay ating makakaniig sa pamamagitan ng ating anong tawag dito, yung modern technology natin, naiiwan ako sa term ng mga modern Kinokontak technology. na ni ICAM. Ayan. Ayun. Mabuti itong si Ahi kami, magaling sa ganyan, Yes, oo. Okay. At siya nga pala, ay yung may nagtanong kahapon sa akin, kung anong tungkol dun sa cash assistance daw sa mga magsasakang Pilipino. Well, sa totohanan lang, ang alam kong background yan, approved na po yung Cash Assistance to Filipino Farmers Act. Yan po At malaking bagay po yan sapagkat ang act na yan, ang batas na yan, Republic Act number 11598, ay yan po ay napirmahan na kung tutuusin. Kaya yung nagtatanong kailan pipirmahan, napirmahan na po. Pirmado